Ayan, magandang-magandang uh, araw pong muli sa atin pong lahat mga katambayan. Ngayon po ay uh, si TV ay nausap po ng aking uh, dating boss. Ito po ay isa sa aking mga trabaho, ang uh, pagmamaniho. On-call driver po ngayon si PD Boy TV. Ay katulad nga po kaninang umaga, hindi ko po inaasahan na biglang tumawag po sa akin ang aking uh, dating boss dahil uh, umalis daw po yung uh, kanilang driver. Kaya uh, sinabi sa akin na uh, kung pwede daw akong magmaneho Ito nga po palang uh, aming uh, hahakutin ay ang mga strap na sako sa mga feed mill Kaya uh, sabi ko yes, pwede po ako nga magmaneho kasi wala naman akong ginagawa Kasi mga katambayan, uh, basta ako ay nasa amin, inaintay ko lamang po kung sino ang tumawag Na mayroong magpapadrive sa akin Ayan, uh, nakasalukuyang po tayong nasa daan mga kalahating oras na po tayong nananakbo mga kalahating oras pa rin po bago po kami makarating sa pit mill na aming uh, pupuntahan mga scrap na sako po ang aming uh, kukuhanin doon mayroon po nga per piraso at mayroon din po nga per kilo yan nandito na po tayo sa pit mill kaya ang aking dalawang kasama ay uh, hinahakot na po yung mga, mga scrap na sako yan po yung mga sako na perperaso po diyan ang bili. Kaya mga katambayan mga nakakapanood ngayon, yung pong mga nakakamada sa palita ayun po ay ang mga feeds na tapos na production na po yun, na ready to dispatch. Yung mga nakasakong dilaw na nasa palita. Yan pong inahakot ng aking ng dalawang kasama. Yan po ay ang mga sako. Baka ho kayo magtaka, yan po yung mga sako na pinag-alisan ng ingredients sa paggagawa ng feeds. Una po nilang hinahakot ay ang uh, mga perpiraso. Yun po yung truck na aking dala nasa labas. Yan po mga nakakamadang di kulay ng mga sako, yan po ay ang uh, mga mais. At yung mga kulay puti naman, yan po ay ang mga soya. At yung uh, kulay dilaw ay trigo. Yung po yung mga sako, yung po ang truck ko na nasa labas mga katambayan. Yung po inahakot na nasa karita, yan po yung mga sakong lamanited na gagawin ng mga sako bag na pinag-alisan din ng mga ingredients sa gamot na hinahalo sa paggagawa ng feeds. Mga katambayan, wala po muna tayong baka ngayon. Uh, ito po ay isa rin sa pinakamagandang negosyo na kung kayo po ay magbabalak ng uh, negosyo, ito po nga pagsasako ay isa din sa magandang negosyo. Maliit na puhunan, maganda ang kitaan. Kung kayo po ay uh, mayroong sapat na puhunan, na kahit po mga 50 to 100,000 ay pwede na po kayong magsimula ng pagnenegosyo ng mga sakong ito. Ito po ay uh, alam na alam na ni PDBDB sapagkat ito po ay uh, halos sa uh, 15 to 20 years na naging trabaho ko rin sapagkat uh, dito rin po ako nagsimula. Ngayon lang uh, ako ay tumigil na sapagkat ako po ay uh, may ibang pinagkakaabalahan. Ako po ay ng mga sako naman. Sa isang araw o kaya sa next week ay papakita ko naman sa inyo kung paano ang pananahinan ng sako. Yung po ay isa din sa aking mga gawain. Alam nyo ga mga katambayan, si PDBoy TV pagkawalahong maniho, uh, nananahin naman ng sako. Tapos pagka wala naman hong tahin ng sako, minsan pagka ako'y tinawagan naman, ako naman po ay driver din ng aking dating boss sa pagkikiter naman. Catering services at uh, flower arrangement. Yun. Yung pong mga hinahakot nila, yan pa rin po yung mga sako na pinag po ng uh, Pollard, Trigo, Soya. Yan po yung mga good sacks kung tawagin dahil pero po yan mga katambayan pagkadating po doon sa budiga yan po ay uh, pa bali yon yung mga nakakamadang grain yung po yung mga china sacks na kung tawagin pero ang laman po na ay uh, soya yan po ay mga ingredients na galing china at yung naman po mga kulay puting may guhit kay gayon din kasama po diyan ay trigo pollard ayan uh, kinakarga na po mga katambayan ang uh, sako, ganyan naman po ang uh, proseso ng pagkakarga. Hina, Inahagis lang huya yan ng isang tao mula sa baba at ang uh, kamador naman ay yung isa din na nasa truck. Maya-maya pagkalampas po sa siding ay inyo pong makikita kung paano ho ang uh, proseso ng pagkakamada ng sako. Si PD Boy TV ay uh, alam ko po iyan ang uh, pagkakamada ng sako na iyan. Siya nga po pala medyo magabok po iyan, mga katambayan kaya ang uh, mga magtatrabaho ay naka-jacket, naka at uh, kailangan ay naka-pajama sapagkat yung mga sako po iyan ay uh, napakagabok lalo na po yung uh, pinag-alisan ng darak na kung tawagin ay D1. Yung po ay isa din sa ingredients. E sa paggagawa ng feeds. Yun naman po ay ang mga kalamangan. Pagka ang feeds po ay may kasamang diwan, yun po ay ang mga pakain sa baboy. Pagka puro lang hong mais at wala hong kasamang diwan, sa nga po yung paliyat na oswan, yung paliyat yun po ay yung niyog na pinagapisaan ng mantika. Siya yun din po ang nagsisilbing pataba sa baboy pagka nasa, nailahok na sa feeds. Ayan, malapit na po nga lumampas sa siding. Bale, ang pagkakamada po niyan ay isang uh, pahaba. Pagka napuno yung pahaba, ay pahiris naman. Salitan sa lang po ang uh, pagkakamada na yan. Ang laman po ng isang mandil na uh, hinahagis na yan ay 50 pieces. Yan, tuloy-tuloy lang ho ang paghahagis hanggang sa mamaya-maya po yan ay mataas na. Ang sunod ang huli pong ikakarga diyan ay per kilo. Siya nga po pala akalain ho ninyo. Paano kung hindi gaganda ang tubuan pagka ang negosyo mo po ay pagsasako? Yan po ay bibilhin sa feed mill ng uh, per peraso at ang uh, pinagtanggalan naman ng mga mais ay per kilo. Tapos pagkadating ho sa budiga, yan po ay ika-classify pa. May uh, sadyang uh, sacks dealer na warehouse, yan po ay uh, ika-classify pa doon. Bali, ibubukod po diyan ang may sira, ibubukod po ang maliliit, bapo sa uh, ibubukod po yung lagayan ng kamote, lagayan ng kopra, lagayan ng palay, lagayan ng mais, lagayan ng basura, at kung ano-ano pa. Bali, mahigit na 20, 20 pieces ang klase po ng uh, sako pagka po ay na-classify na sa budiga. Mayroon pong lagayan ng limestone, lagayan po ng bato, lagayan ng buhangin, lagayan ng bunot. Bukod-bukod po ang klase noon at bukod-bukod din po ang presyo. Siya nga po pala, kung kayo po ay magtatanong kung saan naman po ibibinta ang mga sakong ating pinamili, ang napakalakas hong mamili ng sako ay ang uh, parting norte. Pagdating naman ho sa lagayan ng mga maes Ang uh, mga ta kasi sa Cagayan, mula Cagayan, Isabila, uh, Pangasinan, Tarlac, Bulacan Diyan ho ay napakarami ng mamimili ng sako na dinadala sa parting Cagayan pataas doon sa apari Para lagayan ho ng maes Kasi ang halos ho Norte ang uh, negosyo, ang hanap buhay ay pagsasaka at pagtatanim ng mga mais ang lagayan naman po ng palay ay sa parting uh, Bicol ito po ay napakalakas at ang lagayan po ng sako na ah, yung mga sako na lagayan po ng Kopra ay napakalakas din po sa parting Bicol papuntang uh, Kabisayaan ganon din po ang uh, mga lagayan ng palay ay napakalakas din po yan sa parting Bisayas dito naman po sa Luzon, ang, ang napakalakas lang dito ay ang mga lagayan ng basura, lagayan ng may pailan-ilan din namang sakahan pero ho, hindi katulad sa parting kabisayaan. Sa Mindoro, malakas din pong gumamit ng sako ang dalawang isla ng Mindoro, ang Occidental at ang Oriental. Ayan nga po si PDBoy TV ay uh, sumubok pa rin at tumulong ng paghahagis. Yan ganyan po pang, mga katambayan ang uh, pagkakarga at paghahagis ng sako pagkamataas na ang kamada sa truck. Sanay na sanay ho dyan si PDBoy TV pagka ganyan lang la hong mga labanan sapagkat diyan po ako nagsimula. Ako po ay uh, bago naging driver, ako po ay naging pahinanti din. Ako po 'yung naging laborer din. 'Yan, 'yung uh, mga iyang maliliit na 'yan, 'yan po 'yung mga laminated sacks na pwedeng lagyan ng uh, bato, pero 'yun po ay gagawing uh, sako bag. Lalabhan lang 'ho 'yan. Tapos pagka nalabhan uh, tatabasin, tapos tatahiin ay magiging sakubag na po 'yan. Sa banda-banda riyan ay ituturo at papakita ko rin po sa inyo kung paano hugawin sako sakubag 'yan sapagkat si PD ay alam na ang pananahinian. niyan. Yan po lahat ay aking natutunan 15 years ago. Mga katambayan, maya-maya lang ho tayo ay uh, magtitimbang na ng mga per kilo. Ayan, tinatapos la ang itong maliliit at para maibukod. Kasi yung unang ikinarga, yung po ay uh, ang per piraso. Kaya kinukuha lang ho ang timbangan para makapagtimbang na. Yan. Yan po yung uh, timbangan na ating gagamitin. Napakalaki ho ng timbangan na yan. Naglalaman ho yan ng uh, 500 to uh, 500 laang, 500 kilos yan po ay lalagyan ng nga uh, palita para ho pagka may palita na ay napakarami po ng ating uh, matitimbang kasi po yung sako ay kung titingnan ho ninyo yan po ay madami pero yun po ay uh, napakagaan at tulad po ng nakakargang ayon kita ho ninyo na lampas na lampas na sa siding napakataas na akin muna titestingin ang timbangan baka ito po ay sala yan, ako ay uh, 68, 68 kilos po si PDVTB. Pagka-ari ay tama siya. Pwede na po nating ilagay ang uh, tara kung tawagin po 'yun ay tara bago ho tayo magtimbang ay ilalagay po natin ang tara, tapos titimbangin ho yung tara. Pagka natimbang ho ang tara ay kakargahan na sa ako. Kaya bawat salang ay kakaltas po ang tara sa timbang. Halimbawa ho eh, ang timbang ng kaubuan ay 300 kilos Tapos ang ating puntara ay 50 kilos Ang lalabas lamang po sa total timbang ay 250 kilos Pagka naalis o ang po ang tara Gayon po ang proseso ng pagtitimbang uh, ng uh, sako Mayroon naman pong ibang feed mill na may sarili po nga uh, truck scale Pagka kami po ay humakot sa ibang feed mill na may sarili nga uh, truck scale ang ginagamit po doon ay ang uh, truck scale isasakay lang ho ang truck sa timbangan tapos bago po kargahan pagka nakargahan na ho isasakay uli sa timbangan la lalabas na po doon ang gross halimbawa ang timbangan ng truck mo ay 2,500 tapos pagka may karga na ay naging uh, 4,000 uh, ang ibig sabihin ang timbang ho ng iyong karga ay uh, ilan ba? yung bakit nawala ayan uh, nailagay na po yung tara yung pong tara ay isa lang hung, uh, palitang mahaba ayan yan po yung palitan ng mga mais pero yan po ay magtitimbang din siguro ng uh, mga higit 50 hindi ko na nabanggit kung ilan po ang uh, timbang na yan kasi hindi ko po matandaan kanina yang nga po pala mga katambayan, ang uh, pinaka advantage po natin pagka ang uh, sinubukan po natin magnegosyo ng uh, scrap na sako. ay uh, napakalaki po ng advantage natin sa iba po nga mga produkto. Kasi po ang uh, pagnegosyo ng sako unang una, ito po ay hindi nabubulok. Basta't huwag lang ho itong mabasa at mainitan ay napakatibay. Inaabot ho ito ng 3 uh, to 5 years sa budiga. Kasi pagka hindi mo po gustong ibenta dahil hindi mo kursunada ang presyo, ay uh, pwede mong i-stock sa iyong budiga basta ikaw ho ay napakahaba ng kapital. Kaya sa mga malalaki ho ang kapital dito po sa amin lugar na mga may negosyo pong ganito ay talagang nananama ho sila pagka ang uh, sakoy nagmahal. Halimbawa, katulad po ngayong buwang ito, ang sako po ngayon ay napakamura ng bilihan sa mga feed mill at ganoon din po sa mga farm. Pagka yung mga, sa mga farm nga po pala, ay uh, makakabili din tayo ng mga empty sacks at mga scrap na sako. Katulad po ng mga poultry farm, piggery farm, uh, lahat po ng farm na gumagamit po ng feeds, yan po ay napakarami na ng sako. Kaya doon naman ho sa mga farm, ang mabibili naman ho nating kalamangan, ang sako ho doon ay mga perperaso. Kasi po yung mga sako nila ay kung tawagin ay one news. ah uh, brand new na inilagyan ng feeds tapos uh, pinakain sa manok, isinalin uli sa kumbiyor. Yun. Si PD TV, pasilip-silip pa sa kamera, pasensya na kayo. Ganyan talaga ang buhay. Ayan na uh, babalik ulit tayo sa timbangan para ating uh, tingnan. Kasi ako po ang driver, ako din po ang nag-check ng timbang dahil uh, pagdating ho doon sa aming budiga, uh, ako po ang tatanungin ng boss kung uh, ilang uh, ilan ang naging timbang ng uh, inyong sako ako nga uh, up, ilang piraso ang uh, timbang ng inyong pong uh, pinick up na sako kaya ako po ay nakatutok din sa timbangan pagka nasa feed mill ho kami nagahakot. Pagka naman ho sa mga farm, uh, ang uh, labanan naman ho diyan ay per Pagka ako ho ay driver, di ako po natutulog ang pagka sa farm kami kumuha kasi may kasama kami siyang dalawang tao. Yung po ikakalasify pa. Ang labanan naman doon sa farm ay halimbawa uh, pipiliin mo lang doon ang may sira uh, at ibubukod uh, mo yung walang sira. Tapos yun ay eh, magkaiba ng presyo. Magkaiba ng presyo ang may sira, magkaiba din po ng presyo ang uh, good socks. Uh, minsan naman sa pangapigiri napakadudumi ng na mga sako kasi pagkakalamangan pagsaka sa baboy ay uh, mga sako nila ay mga madudumi yung po iba din ang presyo ng mga madudumi sako yung po kasi ay lalabhan pa ang madumi sako pagka nilabhan ang bayad ho sa laba ay piso yung po nilalabhan na sa ilog si boss po ay mayroong maglalaba dito na permanente na ayan na Mukhang uh, isang timbang na. Yan ay pagka na timbang ay uh, tatanggalin at uh, ilalagay muna doon sa isang tabi. Napakarami ng uh, laman ng uh, timbang ang iyan. May niyo pong makikita mga katambayan. Halos uh, lampas pa sa akin ng taas ng mga pagkakamada. Yan pong mga ko ay napakagaling na huni ang uh, magkamada ng sako. Pagka hindi ka hobihasa at hindi ka sanay sa pagkakamada ng sako, at hindi mo talastas kung paano ang pagkakamada nito hindi ho ninyo mapapataas at tulad na ng inyong nakikita sa truck pagka ikaw ay baguhan hindi mo may kakamada yan ng ganyang katuwid ay, ay paguhuguho mamaya ho namin yan tatalian tataas ipapatong pauhari ng mas mataas pa doon mga dalwa hunggay ang kataas lampas pagka tumayo ka sa unahan ng truck ay kapantay mo na pagka ikaw ay mga paiba nine mga gayon habang ako ay uh, naungkot kanina ay sinubukan ko ngahon tumulong sapagkat ako ay naiinip ngayon lang uli ako nakapagasa ako eh matagal din akong tumigil kaya ayon medyo ako ay nanabik kaya ako ay tumulong uh, ng paghahagis magaan lang naman ho iyan mga katambayan halos nagtitimbang laang ng 5 uh, to 6 kilos ang bawat bundle na iyan pero nga yung mga sako ng darak yun ho ang mabibigat kaya yan, oh, tingnan ninyo. Magabok. Kunting ilalang na yagis ko. Magabok na agad ang aking damit at uh, pantalon. Yon, tapos na po tayong magtimbang. Ay uh, ikakarga na po natin 'yan mga katambayan. Tinanhon niyo na napakataas na. Pagka ikaw ay baguhan, hindi ho ninyo 'yan mapapatas ng gayon. Ang ginagawa ho ng iba, ang uh, akin din natutunan sa negosyong ito pagka marami ang iyong kapital, pwede kang mamili ng mamili pagka ganito humbuan January hanggang June ay mura ho ang bilihan ng mga sako kaya pwede kang mag-stack pagpasok naman ho ng August, September, October hanggang December yan naman po ang kalakasan kasi po ay buwan yan ng anihan medyo sabi nga natin seasonal din ang pagsasako pero hindi naman masyadong masyadong Pagka ganitong mahina, hindi naman sobrang hina, gumagalaw pa rin po yan mga katambayan. Ang uh, maganda po dito, ang uh, buo ho niyan, yung walang butas, ay uh, naipag naipagbibili mo ng mahal. Ang uh, sadyang sirana, ay nabibinta pa rin po yan sa tunawan. Sa tunawan naman ho ang dala, ang plastic, ang sobrang durog na sako, yung hindi na talaga pwedeng lagyan ng palay hindi na pwedeng lagyan ng basura. Yan po ay sa tunawan na ang dala, per kilo din naman ang bilis sa tunawan. Kaya wala ho yung tapon ngayon. Tapos yung mga darak naman at mais ng mga tira-tira sa loob ng sako, yung po ay iniipon naman tuwing hapon sa budiga, winawalis ho ang sahig, ay minsan nakakaipon na ng isa hanggang dalawang sako araw-araw. Yan po ay nabibili din at pinapakain din sa mga baka ng mga taga rito sa Batangas uh, yun po ay napakagandang pagkain uh, pakain sa baka at sa mga Tagalog na baboy. Meron din pong mamimili niyan dito ng mga darak na pinagpagpagan ng sako mga katambayan kaya hindi po yan na uh, walapong wala pong nasasayang lahat po ng uh, sako, lahat po ng scrap na lahat po ng napapagpagsasako ay nabibili din. Ayan o, oh, tinan nyo yan. Kitang-kita ho ninyo mga katambayan kung paano ang uh, pagkakarga yan po ay nung ako binata pala ang nung bago ako mag-asawa. Yan po ang uh, trabaho ko din. Pero hanggang sa ako ay natutong magmaneho. Ako ay nagpahinanti muna tapos noon ako ay uh, na. Napakagaan ho niyan pero pagka sa isang truck na yan katulad niyan siya lang yung isang uh, naghahagis. Nakakapagod rin. Pero yan naman kami naman po bago kami umalis at pag kami bumiyahe, kami po ay may dalang water jug na may lamang tubig na malamig. Para pagka nauhaw ay uh, iinom lang ho at natanggal uh, tanggal na ang pagod. Akaunti ah, na mga oh, tingnan ninyo. Napakataas na niyan. Yan eh, pagka ako'y nananakbo na nasa kalsada, Uh, kunding hindi ko yan na pinabangkeng pinabangking kasi pagka kuya lumiko ng bigla, tumatagilid. Pagka nasa tuwid nga yan at ang kalsada ya tagilid, sumasayaw po ang truck na yan. Kaya ang ko po, po di yan pagka gay ang kataas ang karga. Ang takbo ko po, po yan ay uh, pinakamataas na ang uh, 40 to 50 kilowatts per hour. Kasi pagka tunilinan mo, hindi umari maaari. Tsaka hindi, minsan hindi na rin kaya ng preno kasi napakataas ng karga at uh, napakabuhay na po niyan mga katambayan. Ayan, api na, na, am, amin na nga po muna nga tatalian. Tapos yung mga maliliit na yon ay doon na lang po yung ikakarga sa unahan sapagkat iba, una po yung ibababa. Ayan o, oh, ipapakita ko po sa inyo kung paano ang pagtatali niyan. Kailangan ho ang pagtatali niyan ay mahigpit. Pagka humaluwag maluwag laang, ay hindi yung maaari pagka nakatakbo ka ng kalhating oras yan hoy luluwag na dahil habang nananakbo natitigtig po yan kaya lumuluwag ang tali kaya kailangan na uh, batak na batak ang uh, pagihilan ng tali yan kaya po ang pagtatali niyan kita po ninyo napakalaki ng ibinaba yan na. Uh... tapos pagdating ho sa huli yan ay uh, iikisan pa din ng tali dahil pagka wala hong ikis Ah uh, habang nananakbo ay uh, kalimitan ay gumuguho pa huli. Ilang beses na po natin na naranasan yan na hindi kami naglagay ng ikis na tali sa huli. Pagkarating ho nung uh, sa aming budiga ay ubos na ho ang karga sa huli at gumuho na. Nang amin ang amin ng mga binalikan ay wala na sa daan ang mga pumatak na mga sako. Yan, kita po ninyo yung dalawang ikis na yon Kailangan po yung on. Tapos mahigpit na mahigpit. Pagkailangan ni yan, ganyan po ang pagkakalo na yan. Pagka hindi po ninyo ikinalo ng gay ay hindi po mahigpit ang uh, paghihila. Hindi ko na tinulungan ng aking kasama at wala po akong uh, at ako na lang ang uh, nagvideo. Ito naman po mga katambayan ay ang uh, budiga yang po nga mga kinakamada ay uh, mayroong buyer na dumating na kukuhanin po yan para lagayan naman po ng uling na dadalhin po sa Mindoro. Bali, mahigit na 15,000 po yung uh, pieces na ikakamadang yan, yan. Lahat po yan ay lagayan ng uling na dadalhin po sa Mindoro. Kaya yung ating pong truck ay nasa labas lang po muna at hindi po makapasok sapagkat inuna po muna itong uh, ikarga. Yan po ang uh, budiga mga katambayan. Yan pong inahakot na yun naman yung po ay ang uh, mga pantunaw na nadadalhin din naman uh, sa tunawan. Kasi uh, napakarami na rin po ng mga sako na hindi na pwedeng lagyan kaya ipinahakot na rin po ang uh, mga pantunaw na ang uh, kailangan po nga uh, ikamada para po mabilang ayan po ang uh, budiga tinan nyo uh, napakagulo kung inyong titingnan yan po yung mga hindi pa na kaklasify yan po ay uh, ikaklasify pa ipipilihan pa ng isa-isa yan pa rin po ay uh, pantunaw na mga hinahakot na yan mga katambayan ito po ang uh, isa sa mga poultry ngayon na aming po nga kinukuha ng dinan sako ang poultry pong ito kung hindi ho kayo maniniwala yan po ay uh, air condition kaya napaka social na po ngayon ng mga manok mga katambayan pati nga manok ay uh, naka aircon na mabuti pa sila sana all kaya hanggang dito na lang po munang muli at maraming maraming salamat po sa inyong panunood.